Hello guys, meron ako ngayong iti-testing na mini amplifier. Ito yung madalas na makikita natin at mabibili sa mga online shop. Ipapakita ko kung paano ito gagana o mapapagana at kung ano yung mga kailangan para magamit natin ng ganitong klaseng mini amplifier.
Ano bro? Bitinan mo bro. Okay na bro, bakit mo sa taas mo sa taas? Ito ba na tibay? Ako sa tibay? Ano ba nito?